patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Balitang Amianan. Masantos siyang araw na imbaga malam, kapuso. Narito na ang Balitang Amianan, hatid namin ang mga pinakamalalaki at pinakahuling balita sa Hilaga at Gitnang Luzon. Ako po si CJ Torida. Kami ang tropa ng katotohanan na maghahatid ng mga balitang walang kinikilingan at walang pinoprotektahan. Ako si Joanne Punsoy. Live mula dito sa GMA Complex sa Dagupan City, sa ngalan ni Jasmine Gabriel Galban. Ako naman po si Claire Lacanilaw. Pinaglamayan pa ng ilang oras ang namatay na 8 taong gulang na bata sa Mangaldan, Pangasinan. Ikinukonsiderang PUI ang bata kaya isinailalim sa home quarantine ang mga kaanak at kapitbahay na dumalo sa lamay. Narito ang exclusive report. Mahigpit na binabantayan ng pulisya at regular na minomonitor ng health authority ang mga kaanak at iba pang residente na dumalo sa lamay ng batang person under investigation o PUI sa Barangay Anolid, Mangaldan, Pangasinan. Ayon sa pulisya, namatay noong Linggo ang 8 taong gulang na babae dahil sa pneumonia. Punirarya na ang kumuha sa mga labi ng bata sa ospital at idiniretso sa bahay kung saan pinaglamayan pa. Pero matapos may report sa pulisya, kinausap ang pamilya at saka ito'y binalik sa punerarya at agad inilibing. Kasi may mga kapitbahay, yung tapong po sila, nagkaroon po ng close contact kasi doon na pinaglamayan doon ng ilang oras. Habang hinihintay ang resulta ng COVID-19 test ng bata, naka-isolate na ang mga kaanak at kapitbahay na nakilamay. O dyan kami, babag po tinamira, isinarang may sa ilalim ng Memorandum Circular 2020-063 ng Department of Interior and Local Government, lahat ng PUI at COVID-19 positive na namatay ay dapat i-cremate ng accredited funeral parlor and crematory services o mailibing. Kasama si Daryl Piralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amianan. Rider ng motorsiklo patay matapos bumangga sa concrete barrier sa San Nicolas, Ilocos Norte. Tutukan sa report. Patay ang isang rider ng motorsiklo matapos bumangga sa concrete barrier sa Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Nakilala ang biktima na si Gilbert Andres, 39 anyos, residente ng Barangay Baay, Batac City. Ayon sa pulisya, posibleng na-overshoot ng rider ang concrete barrier sa pakurbang bahagi ng kalsada. Dinala pa sa ospital ang biktima pero hindi na umabot ng buhay. Wala bang pahayag ang pamilya ng biktima. Bale, dinire-diretso yung kurbada at sumalpok siya sa concrete barrier kaya may sugat sa kanyang right na hita. Nabalian ng paa ang isang medical frontliner matapos bumangga sa poste ang minamanehong motorsiklo sa Barangay Karuan, Pasukin, Ilocos Norte. Nakilala ang biktima na si Romel Bukalig, nurse ng isang ospital. Ayon sa pulisya, nawalan ng kontrol sa pagmamaneho ang biktima habang nasa pakurbang bahagi ng kalsada. Wala bang pahayag ang biktima na kasalukuyan nagpapagaling sa ospital? So as a result, yung insidente initially, fractured yung kanyang kaliwang paa. CJ Torida, Balitang Amianan. Nakatakdang isara ang magsaysay fish market sa Dagupan City sa Huwebes, Setyembre 10. Alamin kung bakit sa live report ni King Guevara. King!
CJ, nakatakdang ang isa rang magsaysay fish market sa darating na Webes, August 10, upang magsagawa ng disinfection sa naturang lugar. Sumailalim sa rapid test ang mahigit 20 market vendors sa magsaysay fish market kagabi. 7 sa kanila ang reactive at 2 ang isasailalim sa swab test. Nakakalungkot kasi yung iba talagang ayaw. Hindi mo alam kung takot or talagang ayaw nila, nagmamatigas. Bunsod dito, plano ng lokal na pamahalaan na pansamantalang i-lockdown ang fish market upang magsagawa ng disinfection. Sa possibility na isara yan for disinfection, yun naman talaga yung standard protocol ano, pag may mga public spaces na may infected. Pumalo na sa 16 ang kasalukuyang COVID-19 active cases sa lungsod matapos madagdagan ng 2 pang panibagong kaso kahapon. Sa bahay lang naman sila, hindi naman lumalabas. Although may comorbid yung isa, diabetic and hypertensive. Tapos yung 61 years old, na-admit sa hospital pero ang admitting diagnosis was dengue. CJ, mula nga sa 100 na fish vendor sa loob ng magsaysay fish market ay 27 lamang ang pumayag na sumailalim sa rapid test. Dahil dito, ayon sa alkalde ng lungsod, hindi na muna papahintulutang makapagtinda ang lahat ng tatanggi sa isasagawang rapid test. At sa Biyernes, sa pagbabalik naman ng mga market vendors sa fish market, ay kailangan may maipakita muna silang rapid test result bago makapasok sa lugar. Kaya naman nakikiusap ang health authority na sana ay makiisa na lamang at makipag-participate dito sa sinasagawang safety protocols, dahil hindi lamang ito kapakanan ng isa, kundi kapakanan ng lahat. CJ. Maraming salamat, King Guevara. Nagbalik loob sa gobyerno ang 3 miyembro ng New People's Army. Kasabay nito ang pagsuko ng kanilang matataas na kalibre ng baril. Nakilala ang 3 NPA na sina Ka-Alice na nagsilbing medic at logistic officer ng grupo, Ka-Moises na nagsilbing explosive expert, at si Ka-Berto na nagsilbi namang recruiter ng mga kabataang sasanib sa grupo. Naisipan nilang sumuko dahil wala na raw patutunguhan ang kanilang ipinaglalaban. Patuloy na paalala ng otoridad na bukas ang gobyerno sa mga rebeldeng nais ng magbagong buhay. Mga kabataan, huwag po kayong maniwala sa Cordillera People's Alliance at iba pang mga bayan na nagre-recruit dito sa Cordillera, dahil katulad nito, batang-bata. Tapos ngayon lang naisipin mo mag-surrender, na-realize nila na wala nang pag-asa talaga yung pinaglalaban nila, dahil wala naman talaga ever since. 2 hours online class policy pinatutupad ng DepEd sa ilang paaralan. Narito ang report. 7:30 hanggang 9:30 ng umaga ang online class ng grade 5 pupil na si Miggy. Pagkatapos ng break time, sunod na niyang pag-aaralan ang kanyang printed learning module. Katuwang niya sa kanyang new normal class ang kanyang ina. Siyempre yung bata, na-strain yung mata, tapos after kasi ng online session, meron siyang follow-up modules. Ayon sa Department of Education, 2 hours online class ang kanila ipatutupad na sistema ngayong new normal. Blended learning ang klase ng mga mag-aaral. Malaki ang pagbabago sa sistema ng edukasyon ngayong may pandemya. Ang taong ito ay talagang kakaiba dun sa naranasan natin ng mga nakaraang panahon, na kung saan bawat araw ay mayroong 8 subject na tinatalakay ang mga mag-aaral. Dito po sa new normal natin ay hindi natin maaasahan yan. Talagang unti-untiin po natin. Karamihan din umano sa mga mag-aaral, mas pinili ang modular learning method kaysa sa online. Mamamahagi ang Maldan National High School ng Mental and Psychosocial Support Module sa mahigit 8,000 estudyante isang linggo bago magsimula ang klase sa October 5. Magandang hakbang daw ito ng DepEd ayon sa ilang psychologists, lalo pat tumaas ang bilang ng mga nagpapakonsulta na nakararanas ng anxiety, at karamihan pa ay mga estudyante. Before October 5, kailangan may distribute din namin yon para sa psychosocial support ng mga bata. Hindi lang makakatulong para ma-prepare sila sa pag-start ng classes, kundi makakatulong ito para makapag-adjust dito sa pandemic na nararanasan natin. Joanne Punsoy, Balitang Amianan. Araw ng kapanganakan ni Inang Maria, ginunita ng mga deboto ngayong araw. Tunghayan sa report. Dala ang imahe ni Birheng Maria, panata na ni Nanay Estrella taon-taon ang dumalo sa misa tuwing September 8 sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag sa Pangasinan.
Panalangin niya ang kaligtasan ng pamilya ngayong may pandemya at pagaling ng kanyang 9 taong gulang na anak na may lymphoma. Isa si Nanay Estrella sa daang-daang deboto na nakaisa sa misa bilang pagunita sa kaarawan ni Birheng Maria sa Minor Basilica ng Manawag ngayong araw. Thank you sa lahat ng blessings na dumarating at saka continuous guidance. Gumagawa kaming paraan para makapunta talaga. Kahit sino lang sa amin, at least makabiyahe. Mahigpit ang pagpapatupad ng health and safety protocol sa Minor Basilica. Limitado sa 550 katao ang seating capacity ng simbahan. Kaya ang iba sa mga deboto, pinaupo na lang sa labas. With social distancing and following the protocols of IATF. Kaya po makita nyo sa labas ay nag-overflow. Marami pong nakaupo at nagsisimba, pero ayan po with social distancing. No? Nag-provide po kami ng mga upuan. At hindi na po talaga kasya, kita nyo rin po sa may gate na ang dami pong naghihintay doon for the next mass. Sa pagunita ng kaarawan ni Inang Maria, pag-ibig at pananalig sa Diyos ang dapat na manatili sa puso ng bawat isa sa anumang dagok o hamon ng buhay. Tayo po naniniwala na ngayong panahon ng pandemic, ang mahal na ina ay nandirito po, kapiling po natin sa ating paglalakbay at daladala po niya ang isang napakalaking biyaya, ang biyaya ng ating Panginoong Jesucristo. Kasama si Wilson C. Claire Lacanilaw, Balitang Amianan. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Amianan. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Amianan. Arestado ang 51-anyos na si Cirilo Espiritu matapos tagain ang kanyang pamangkin na si Mervin Salinas ng Barangay Luyan, Mapandan, Pangasinan. Nakuha kay Espiritu ang isang bolo na ginamit umano sa pananaga. Ayon sa sospek, dinipensahan lang umano niya ang kanyang sarili. Sugat sa tagiliran ang tinamo ng biktima na kasalukuyang nagpapagaling sa ospital. Naharap sa kasong first-rated homicide ang suspect. Silang nakainom, yung biktima sa kanyang suspect. Nagkaroon sila ng pagtatalo hanggang sa nauwi nga sa habulan ng itak. Tatlong ilegal na pasugalan sa Dagupan City sinalakay ng otoridad. Balitang tinutukan ni King Guevara. Sa himpilan ng pulisya ang bagsak ng 10 katao, kabilang ay ilang senior citizen sa Dagupan City. Naaresto sila sa 3 magkakasunod na operasyon ng otoridad kontra sa ilegal na sugal. Hindi naman humihinto ang ano natin, ang kapulisan natin na sa paghuli, maliit man o malaking pasugalan yan, basta pasugalan, dapat talaga huliin yan para mag-serve as example na rin sa mga kalapit lugar nila. Nakuha sa operasyon ang ilang gambling paraphernalia at bet money na aabot sa mahigit 2,000 piso. Depensa ng ilan sa mga nahuli, libangan lang nila ang pagsusugal ngayong may pandemya. Laro-laro lang namin. Ulisan namin yung kailangan. Hindi na namin uulit. Ibaling na lang nila yung ibang ano nila. Ibang attention nila sa mga bagay-bagay. Kung sila naboboring kaya nagsusugal, ibaling na lang sa iba yung sa mas productive siguro na pamamaraan. Mahaharap sa kaukulang kaso ang mga suspect, kabilang hindi pagsunod sa ipinapatupad na safety protocols. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amianan. 84-anyos na lalaki kabilang sa 13 panibagong kaso ng COVID-19 sa Baguio City. Narito ang report. Nakapagdala ng 13 panibagong COVID-19 cases sa Baguio City kahapon. 84-anyos na lalaki ang isa sa mga nailagdag na pasyente. 2 katao ang dumagdag sa bilang ng manasawi sa COVID-19 sa Pampanga kahapon. Mula sa Sasmuan at Mexico ang mga nasawi. Sa Tarlac, walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 ngayong araw. Nananatili sa 93 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa probinsya. 6 ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa Pangasinan. 2 sa mga ito dumagdag sa active cases ng Dagupan City.
Nagpatupad ng temporary lockdown ang Police Regional Office 1 matapos magpositibo ang halos 20 personnel sa kampo. Posibleng nakuha ng mga pasyente ang COVID-19 sa kanilang tungkulin at nagkahawaan sa sakit. Nagsasagawa ng contact tracing kasabay ng disinfection sa lugar. Approximately po mga 800 daw po yung people na naka-station doon sa Pro 1 po. So lahat po yun ng PE mass testing po na. Umabot na sa 57 ang active cases ng COVID-19 sa La Union. Mula sa Agoo ang 5 na italang bagong kaso ng COVID-19. 4 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Ilocos Sur, 61 ng bilang ng recoveries. Pumalo sa 33 ang active COVID-19 cases sa Ilocos Norte. Nakapagtala ng 2 panibagong kaso sa lalawigan kahapon. Sa kabuuan, umabot na sa 8,371 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa North Central Luzon. Sa Ilocos Region, nasa 841 na ang bilang ng managpositibo sa sakit. 453 dito ang mula sa Pangasinan at Dagupan City. 254 sa La Union, 65 sa Ilocos Sur at 69 sa Ilocos Norte. Umakyat na rin sa 905 ang bilang ng matinamaan ng COVID-19 sa Cordillera Administrative Region. 387 sa kanila ang galing sa Baguio City, 198 sa Benguet at 66 sa Abra. Sa Central Luzon, 1,152 sa Pampanga, 470 sa Nueva Ecija at 228 sa Tarlac. Sa kabuuan, nasa 6,625 na ang bilang ng mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Joan Punsoy, Balitang Amianan. Mga kapuso, umabot na sa 27,332,433 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa buong mundo base sa tala ng Johns Hopkins University and Medicine Coronavirus Resource Center. Umakyat na rin sa 18,325,062 ang COVID-19 recoveries at 891,308 ang mga namatay. Sa Pilipinas, ayon sa tala ng Department of Health, 241,987 na ang matinamaan ng COVID-19, 185,178 na ang bilang ng mga nakarecover at 3,916 ang namatay. Livestock market sa Calasau, Pangasinan, hiling na buksan na matapos ang ilang buwang tigil operasyon. Silipin sa report ni Russell Simorio. Nabawasan ang kita ng ilang meat vendor sa pamilihang bayan ng Calasau simula nang ipatigil ang operasyon ng livestock market. Sa ibang bayan pa kasi kumukuha ng supply ng baboy. Ang ilan naman, mga nakatay na baboy na ang inaangkat. Kumukuha na kami ng nanadress na hindi na kami nagkakatay. Ta kasi mayroon ng bumiyahe malayo. Hiling na mga tindera na buksan na ang livestock market para hindi sila dumayo sa ibang lugar para bumili at magbenta ng baboy. Kahapon, nagsagawa ng inauguration ng lokal na pamahalaan sa bagong livestock market na itinayo sa barangay Mangkup. Pero pinag-aaralan pa ng otoridad ang pagbubukas ng operasyon nito. Plano nilang magpatupad ng limited operation sa kada market day. Kasi parang baka yun pa yung pagsimula ng pag-spread ng virus. Kaya every time na may market day, na lang siya i-open. Mas maganda kasi mas malapit, tapos hindi na mahirap pa yung mga nakakatay ng baboy kasi parang kwan na, malapit na, tapos kahit na kwan din na sila biyabiyay ng malayo. Sakaling buksan ng bagong livestock market, umaasang lokal na pamahalaan na tataas ang market collection at muling sisigla ang kalakalan ng baboy sa bayan. Kasama si Ron Alistair Tanyedo, Russell Simorio, Balitang Amianan. Inilunsad ang solar power irrigation system sa Pidig, Ilocos Norte. Formal na ring ipinasakamay ng lokal na pamahalaan, katuwang ang Department of Agriculture, ang proyekto sa Zanjera Kabuan Irrigators Association sa Barangay Calambag. Nagkakahalaga ng mahigit 5.8 million pesos ang proyekto. Ang Barangay Calambag ay isa sa mga barangay sa bayan na namumroblema sa patubig dahil umaasa lang sa ulan ang mga magsasaka para sa kanilang sakahan. Mahigit 50 hektarya ang kayang patubigan ng solar power irrigation system. Bukod sa Barangay Calambag, may kahalintulad din na proyekto sa Barangay Marwaya, Libnawan at Mangitayag. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Amianan.
ang GMA Regional TV Balitang Amianan. Patay ang 41 anyos na lalaki matapos bumaliktad ang minamanehong tricycle sa San Carlos City, Pangasinan. Ang insidente sa pool sa CCTV camera. Nakatutok si Russell Simorio, exclusive. Sa kuha ng CCTV camera, makikita ang tricycle sa National Highway ng Barangay Tandok, San Carlos City, Pangasinan. Maya-maya lang, bumanggang tricycle sa concrete barrier sa gilid ng kalsada. Sa lakas ng impact, bumaliktad ang tricycle at nadaganan ang driver. Patay ang driver na kinilalang si Elmer Bautista, 41 anyos. Oo, nakainom. Muna naman siya, lumakan na naman siya, kasama yung motor. Ayan, ang sinete. Minsan niya makatulong kami ni nanay. Posibleng nawala ng kontrol sa manibela ang biktima, kaya na aksidente. Nakahilata na siya, tapos duguan yung, lumabas yung dugo sa kanya, tainga. Nayupi yung side wheel niya dahil side wheel ang tumama doon sa barrier. Eh. Don't drink when you drive. Sa ating pong mga motorista hanggat maaari po, huwag po tayong magmaneho na nakainom po tayo ng alak. Sa pool sa CCTV camera, ang pagsalpok ng van sa motorsiklo sa kaaba ng Perez Boulevard sa Dagupan City. Sa lakas ng impact, tumilapon sa kalsada ang rider. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng rider na agad dinala sa ospital. Ayon sa pulisya, nagkareglohan din ang mga sangkot sa aksidente. Siyempre, pagkukulang bawat isa na driver dahil dapat aware sila, lalong-lalo na sa traffic light, yung crossing, dapat lahat ng driver talagang nag-iingat po dyan. Russell Simorio, Balitang Amianan. Ninakaw na padyak sa Dagupan City na ibalik na sa may-ari matapos itong maipalabas sa GMA Regional TV Balitang Amianan. May exclusive report si King Guevara. Inilabas sa GMA Regional TV Balitang Amianan ang pagnanakaw ng ilang kawatan sa isang padyak sa Barangay Mamalingling, Dagupan City. Ang aktwal na pagnanakaw nakuhanan ng CCTV camera. Makalipas ang ilang araw na paghahanap, naibalik na ang padyak sa may-ari. Nung binalita sa Balitang Amianan, merong tumawag sa amin na from Barangay Karanglaan na may kaklase siya dito sa barangay namin. So, nung time na yon, agad-agad naming pinuntahan. Sa mga kuha ng CCTV camera na ito mula sa iba't ibang barangay sa lungsod, makikita ang mga dinaanan ng mga kawatan pagkatapos ng insidente. Laking pasasalamat ni Jerry na naibalik na sa kanyang padyak dahil ito lang ang kanyang pinagkakakitaan para sa pamilya. Nung nakita na, natuwa po ako sir kasi nakita ko yung bike ko. Hindi na nagsampa ng kaso si Jerry sa mga suspect. Sumailalim na lamang sa community service ang mga suspect at nangako na hindi na uulitin ang pagnanakaw. Samantala, sa Santa Barbara, Pangasinan, arestado ang 21 anyos na si Philip Mandapat matapos huli sa aktong nagnanakaw sa isang junk shop. Narecover sa suspect ang isang table stand, refrigerator compressor, isang window grill, dalawang pirasong water pump at mga metal scraps na isinakay niya sa tricycle. Wala pang pahayag ang suspect na nahaharap sa kasong pagnanakaw. Inalop din ng mga investigador natin kung may mga previous siyang record. Isang ngayon wala naman. Pero dahil nga na kuhuli sakto at sa desidido yung biktima na kasuhan siya, kaya dinala na siya sa prosecutor sa office. King Guevara, Balitang Amianan. Patay ang 18 anyos na si Earl Jan Torda matapos sumalpok ang minamanehong motorsiklo sa bahagi ng Tulay sa San Ildefonso, Ilocos Sur. Sa investigasyon, mabilis ang patakbo ng biktima kaya nawalan siya ng kontrol at sumalpok sa konkretong bahagi ng Tulay. Tumilapon ang biktima at nabagok ang ulo sa bato. Walang suot na helmet ang biktima nang mangyari ang aksidente. Sakit lang mata ko. Kanuman mo nag-helmet mo, nga rumurumar no ka, nuapay nga hindi larabi nga, ay di malum nga ang nag-helmet, talitalaan ko na lang lang amin ma'am, tayo mo nakaruba may. Talagang sharp curve, pero may ilaw naman doon. Considered your safety talaga ang unang isipin nyo bago kayo sumakay sa motorsiklo o ano bang sasakyan. Tatlo pong biik tinangkang ipuslit sa Ilocos Sur.
nakatutok si Ivy Hernando. Naharang ng otoridad ang isang pick-up na kargado ng 30 biik na tinangkang ipuslit sa Ilocos Sur. Sa barangay Salakapos, sinait na harang na otoridad ang sasakyan. Nang inspeksyonin, nadiskubring patay na ang 25 biik. Sinasabi nila ito was stressed daw, pero gaya na sinasabi ko, kailangan pa rin dumaan sa tamang proseso. Walang maipakitang dokumento ang driver at ang may-ari ng mga biik na isang animal technician. Iyon yung masakit sa akin. Animal technician sila, dapat alam nila kung paano ang pag-ayos ng mga to. Sila sana ang katulong natin sa pag-alalay sa mga backyard breeders natin, pero sila pa rin yung pasaway. Maliban sa quarantine checkpoint, binabantayan din ng otoridad ang ibang lusutan o barangay roads kung saan madalas magpuslit ng mga ilegal na produkto. Ayon sa otoridad, ibinalik agad sa Ilocos Norte ang mga nasabing biik. Planong sampahan ng kaso ang dalawa dahil sa paglabag sa animal quarantine ordinance. Kasama si Norman Raka, Ivy Hernando, Balitang Amianan. Ilang detainee sa Binmaloy, Pangasinan natutulog na lang sa duyan dahil sa kakulangan ng espasyo sa selda. Silipin sa exclusive report. Sabi nga nila, likas na madiskarte ang Pinoy, kaya ang mga detainee na wala ng mahigaang kama sa detention cell ng Binmaloy Police Station, kanya-kanya na lamang gawa ng improvised duyan. Ang mga walang espasyo sa baba, nakaupo na sa duyan kahit pa halos abot na nila ang kisame ng selda. Kumot at kulambo ang ginawang duyan ng mga detainee. Wala na ma'am, siksikan na kami rito ma'am. Lagpas na sa kapasidad ang detention cell dahil sa sunod-sunod na operasyon ng pulisya kontra krimen. Ang protocol po dyan is bago mailipat sila, kailangan ng swab test result na sila ay negative. Kaya hanggat nung nadadagdagan, dahil sa tagal naman ng resulta na lumabas sa mga swab test ng mga nakapreso ma'am. July 1 pa raw nang ma-swab test ang mga detainee. Karamihan sa kanila may commitment order na. Lahat-lahat po na nakakulong ngayon dyan is 23. Then, ang na-swab test po dyan is mga 11. Kasi noong July 1 na nag-swab test, mga ilan pa lang sila. Everyday accounting at health monitoring ang ginagawa ng pulisya. At kung kaya pa naman, kahit nandun sa loob ng pulungan, pinagmamask natin yung ating mga detainee at kung kaya pa rin, may space pa rin, pinaglalayo-layo sila doon sa loob ng detention center. Binibilisan natin yung pag-follow-up doon sa result ng swab test. Ayon sa Provincial Health Office, 48 hours ang maximum time bago makuha ang resulta ng swab test. Una rin umanong lumalabas ang resulta ng mga positive case. Laho kaming notification na marireceive na positive yung mga or any of the specimen na sinend namin kasi we always send po 100. So ibig sabihin po, yung assumption namin, negative po yon. Kailangan din po sila na mag-follow up sa amin. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, Balita Amianan. Ama sa Kalasyaw, Pangasinan, nanawagan ng tulong para sa kanyang apat na anak na pare-parehong may kapansanan. Tunghayan sa report ni Russell Simorio. Mag-isang itinataguyo ni Mang Carlito ang apat na anak na pare-parehong may kapansanan sa Barangay Longos, Kalasyaw, Pangasinan. Matagal nang byudo si Mang Carlito o may extra lang sa pagkakarpentero si Mang Carlito kaya hindi sapat ang kinikita para maibigay ang pangangailangan medikal ng kanyang mga anak. Minsan, galing ako trabaho ko yun. Minsan, asahod ko is 300. Bibigay sa 2 kilo ulam. Kurang yun. Nasa hustong edad ng kanyang mga anak, pero ni isa sa kanila, hindi makapagsalita. Hindi pa naipapatingin sa mga espesyalista ang apat na magkakapatid dahil sa hirap ng buhay. Pero ayon sa health authority, posibleng genetic ang pagkakaroon ng pare-parehong kapansanan ng apat na magkakapatid. Hindi po natin yan sinasandami kasi may mga dahilan po ng pagkamiut na pwede po talaga genetic. Pangako ni Mang Carlito sa kanyang namayapang asawa na itataguyod niya ang kanyang pamilya, anuman ang pagsubok. Pero dahil sa pandemya, nananawagan ng tulong si Mang Carlito para sa kapakanan ng kanyang mga anak. Magkano mayroon mabubuhay, pagpagkain ko sila.
gano'n lang, walang gawin trabaho. Trabaho ko, meron ng dalang gatang, pwede na yan. Araw-araw ko kasama ko sila, kaya nakikita ko ang hirap nila. Kaya kung sino man ang gustong tumulong sa kanila, sana po tulungan sila po. Kasama si Ron Alistair Tanyedo, Russell Simorio, Balitang Amianan. Samantala, mapapanood niyo po ang episode na ito at iba pa ang pinakahuling lokal na balita sa official website ng GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede rin kayong bumisita sa aming official YouTube channel, GMA Regional TV, at i-click ang subscribe button para sa mga pinakamainit na balita mula sa mga rehiyon. Dahil sa GMA Regional TV, local news matters. Mga kapuso, 108 days na lang. Pasko na! At yan ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa Hilaga at Gitnang Luzon. Ako si Joanne Punsoy. Maraming salamat sa pagsama sa amin pati na ang mga kapuso sa ibang bansa na tumutok sa mga balita sa rehiyon. Sa ngalan ni Jasmine Gabriel Galban, ako si Claire Lacanilaw. Ako naman po si CJ Torida. Kami ang GMA Regional TV Balitang Amianan. Maninilbihan ng buong puso para sa Pilipino.